Hi mga ka-studio! Nandito na naman po kami ngayon sa bukid at magpo-food trip ulit tayo. Sinama po namin si Sax. Ayan, doon po siya sa puno ng niyog, umaakyat po. Hi B, okay ka lang dyan? Ayan, safe naman po yan kasi meron pong hakhak. Ayan, si Mister naman po ay nagluluto. Tara, puntahan natin at silipin natin kung ano yung niluluto niya. Tara, let's go! Pang! Wow! Hapit naman din na maluto. Luto na ni. Kapula na ba na? Uy! Ano ni uno? Yes. Wow, whole fried chicken. At saka meron din pong mga cuts na fried chicken. Daghan yun eh. Wow! Wow! Excited ka na kumain, Bi? Yes! Dami pala nito. Sobrang dami pala niyan, Pang. Ang ganda nung whole fried chicken pa, oh. Ang ganda ng kulay. Tamang-tama po, malapit na kami kumain. Yan. Ito sila na hindi lain mo. Ilagay na lang dito, Ditso. Lagay na. Tignan natin. Oops. Wow! Ngayon. Wow. Ang ganda ng kulay, golden brown. Hala. It's kainan time! Ayan, before po kami mag-start mga ka-studio, this video po is online collaboration with Ara and Sky. Sina Ara and Sky po ay half Filipina, half white. Dahil yung mami po nila ay isa pong Cebuana. Hi sis! Hi. Kumusta kayo dyan? Ayan, yung channel po nila ay binablog po nila doon yung mga travels nila, adventures, food trips. At maliban din po dyan ay tumutulong din po sila sa ating mga kababayan. Nagpapasponsor po sila, nagpapa-giveaways at nagpapa-raffle din po. At sa mga hindi pa po nakakilala sa kanila, panoorin po natin ang kanilang short clip. Pasok! Hi! Welcome to Tokyo Disneyland! Hello, Ara! At yun na nga po mga ka-studio, nakita na po natin ang kanilang short clip. Ang gagandang bata po ni na Ara and Sky. Si Ara po ay brown eyes habang si Sky naman po ay green eyes. Sana po ay suportahan din natin ang kanilang channel. Please like, subscribe at paki-on na din po na notification bell para updated tayo sa kanilang mga bagong videos. To Ara, Sky and family, maraming salamat po for this online collaboration. Ilagay po namin dito yung link po ng kanilang YouTube channel saka yung Facebook page po. Yes, maraming salamat po. Pray muna tayo, Bi. Ikaw lead. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you. Yan, kainan na. Let's eat. Eh? Let's eat! Ano sa'yo, Be? Aning, Wings. Nani sa? Wings. Wings yun sa kanya pang. Wow, kuha na lang ko dire. Ano? Ano ako eh? Yan. Da- Kain tayo. Da. To Ara and Sky and family, kain tayo. Kain po. Kain. Basta. Ikaw, Bi? Gusto ko. Tuslog ka, Bi? Oh. Sige, barugi. Ngaya hanggang basta tong mic na ka. Sige. Kuha po. Ikaw pa. Let's eat. Kain po. Yan na, natundot po sa ilalim. Tagubgob pang. At juicy din, oh. Yes. Ang sarap. Mainit-init pa.
Oh, ganun na ka. Nag-enjoy ka ba dito sa Bukid Bear? Malapit siya, mahulog. Laging kumakatkat ng, No. umakyat pala. Mm. Umakyat sa bukid, sa Puno ng Coconut. niyog. Nasa girit. mani mo. Sige pang. Ikaw. Diha lang, diha lang. Na. Ma, imo ni? Kain ka na, iman na. Ano? Thank you. Ayun ka. Kain po tayo mga kastudyo. Sarap kumain dito sa bukid, no? Buti na lang, hindi pa alam ng mga langaw yung pwesto natin. Oo. Hindi pa natunto ng langaw pang? Maraming salamat po Ara and Sky and sa buong pamilya po nyo. Mm-mm. Magaganda po yung lugar na pinupuntahan nila ba? Yung last na nakita ko pa, pumunta sila sa Tokyo Disneyland. Ang ganda. Nila, ang ganda doon. Ano no? Ano kayo pang? Ano tayo, dako? Crunchy pag yun. Ano mang? Mm. Wow! Ano Wow. po? Saan na pa? Medyo mainit pa oh. Nag-aaso pa. Oh. Uy. Ito sa'yo. Mabili. Cheers tayo tatlo. Cheers! Meron Itong tayong recipe sauce, po ng whole fried chicken. Yan po yung dati binibinta natin. No? Yan. Hoy, bali ang gravy niya. Wings. Oo. Wow. Kunin ko ano mga. Mga ano. Lami king kanin diri ba? Mo ano? Ito pa. Just pani to. Wow, sobrang juicy. Lami. Wow. Kapit na mahulot di kanon. Mga kastudyo, wag po natin kalimutang bisitahin ang channel ni Ara and Sky. Talagang mag-good vibes po kayo doon sa kanilang channel. Kasi yung mga travels nila ba, ang gaganda po ng mga lugar. Nanawa. Saan ako kawin? Ang darman. Ah. Baka
kayo na rin po yung isa sa mga palarin ba sa kanilang mga pa-giveaways. Opo. Gamay nyo. Ah. Wala lang nakalimutan. Hmm. Mala fried chicken ni Pang. Ala fried chicken. Ha? Oh no! Ala chicken joy. Hindi? Hindi siya nakakaumay ba, no? Sino kakaumay? Tamang-tama yung timpla pa. Ngayon, pag crispy niya, hindi siya matigas. Meron pang wings ba? Sa'yo yan. Kanya ako. Kanin mo ha. Pao. Yun ako sa wings. Kanya ako. Nga lang ni. Dahil na. Lagay mo lang dyan. Sobrang dami po nitong chicken namin, fried chicken, mga almost 3 kilos po. Kaya hindi talaga namin ito mauubos. Ang sarap mag-food trip dito sa bukid, no? Tahimik yung lugar. Mahangin. Tapos maganda sa mata yung green. Sobrang green pa dito. Maraming puno. At mga halaman. Ubus ni Sax yung kanin niya pang. Gustuhan mo pa chicken na? Kami? Waday lami kaayo. Baunin natin to pag-uwi, mang. Dating sa bahay, gutom na naman. Kasi malalayong lalakarin, no? Musta yung paglalakad mo dito, be? Paakyat. Okay lang? Hapit man mo maubos ang gravy mo. Liog na kaon ka? Ha? Liog. Marami pa siyang kuan, no? May wings pa siya pang. Kamay ako baby pa. Kamay ako. Gamay mo? Wow, normal ah. Sisa, kansaw-saw sa gravy. Inom na ako tubig. Shout out na ako pagkatapos nito.
Once again po, ulitin ko mga ka-studio, Ara and Sky. Puntahan po natin sila sa kanilang YouTube channel. Sana din po ay suportahan na din po natin sila. At saka meron din po silang Facebook page, Ara and Sky din po. Sana po i-follow nyo na din po. Maraming salamat mga ka-studio. Shoutout po muna ako. Mega shoutout April Bernabe. Maraming salamat Ma'am April for sending star sa FB page namin. Salamat po, ma'am. Shoutout Caminade family from Davao. Hi. Shoutout Arlene Olidan. Hi. Shoutout Hope Brown from Chicago, USA. Hi. Shoutout Kevin Barcelona. Hi. Alona Angeles Bernardo from Iriga City, Bicol Region. Hi. Josdora Manimtim, Santa Maria. Hi. And last, shoutout Tatak Bisdak from Pag-Utlan, Olango Island. Yan na po muna ang lahat ng shoutout mga ka-studio. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment down below lang po. Yan, tapos na ba kayo dyan? Hindi pa. Ayan, puputulin na po namin tong mga video. Ay, puputulin na po namin tong video mga ka-studio kasi medyo mahaba na po. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong walang sawang suporta po. Thanks. Sige, bye for now. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Thanks for watching.